Pangasinan. Naliligo kami dito sa beach ng Batar White Beach. Ayan, ang ganda niya. O diba? Hindi siya white beach. Actually, siya white. Brown ang kanyang buhangin. Kaya mas maganda siyang tawagin na golden sand. O, diba? Ang ganda niya. Ayan. Ayan ang mga kasama. Ang init. Ayan. So, ang ganda ng lugar. Kaya lang, ang nakakalungkot na part ay ito. Nakikita niyo ba yan? Ayan. So, sana naman, yung mga dumadayo ditong maligo, yan, sana, huwag naman silang magkain o mag-inom dito sa tabi ng beach mismo. Or kung gusto man nila, na gano'n ang trip nila, yan, ayusin nila ang kanilang kalat. No? Kasi, yan o, ang dami dito. Kung makikita nyo, tara maglakad tayo. Hindi lang yan. Ayan o, may makikita kang, sigarilyo, kaha. Yan, may mga pinagkalinan. Yan, siguro nag-inom o something. Yan, so, ang daming kalat. Ayan o. Sayang naman yung ganda ng beach kung sisirain lamang ng mga basura nyo na hindi nyo itinapo ng ayos. No? And, maliban sa basura, mayroon din mananawagan dito ang aking kasama. Yan po. Yan, manawagan ka na ma'am. Kung ano yung gusto mong ipanawagan. Nananawagan po siya para sa kanyang tsinelas. Nawawala po yung kanyang tsinelas. Color brown po siya. Nasaan yung tsinelas mo, ma'am? Ayan. Para makita ninyo yung kapares. Iiwanan na rin namin siguro. Iwanan mo na rin yan. Then, lagyan natin ng sulat sa sino mang makakakuha ng tsinelas na to. Iiwanan na rin namin itong pares para sa kung sino man ang makakuha. Eh, may pares na siyang tsinelas. Nasaan yung short, kuya? Ayan, meron din kami nakuha na short. Yun. So, pag kayo liligo dito, huwag nang basura ang inyong iwan. Huwag din short. Ay, bakit iniiwan niya ang inyong short? Paano kayo pag-ahon? Yan, kaya hindi pa kami naalis. Naghihintay kami ng aahon na hubo. Ayan, hihintay kami kung sino yung aahon na hubo para may pagkakataon kami na isauli yung short. Ayan! Kuya, baka short mo naman ang mawala. Asa si kuya? Video ako ng video, hindi ko na makita kung ayos ba ang shot ko. Kasi nga, hindi ko kita. Ayan, medyo malungkot siya. Gawa ang kanyang tsinelas, may sentimental po yun. Ayan, yan po ang nakakuha ng short. Kung sino man po ang nagmamayari ng short na blue. Pag wala pong nag-claim hanggang mamaya, ipapamain na po namin talaga yon. Opo, mine lang, paunahan na lang sa makamine. Ngayon kung gusto mo talaga, pwede pong mag-steal. Mag-steal plus 20. Ngayon, pag naunahan kang mag-steal, pwede rin pong mag-grab. Ang grab natin, bidding na. So, ang grab plus 20 pesos increment. So, kung sinong highest bidder sa pag-grab, siya po ang makakakuha ng short na blue. Kaya, good luck po. Ayan, dito ko i-end ang ating video. Yun, so sana, yun ang aking reminder. Pag niligo kayo dito, dalhin nyo ang sarili nyong basura. Na? Kasi sayang ang ganda ng dagat, ng beach, kung masisira lang dahil sa wala tayong disiplina sa ating mga kalat. Salamat! Liligo muna kami. Bye! Thank you for watching. Huwag nyo na rin kalimutan mag-subscribe sa aking channel. Bye! Ito po yung dalawang butanding. Dalawang butanding.